Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Paduan. Nakita ulit tayo sa ating Tropical Weather Analysis na araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Hulyo 7 hanggang Aegis 2022. At ito pa ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, mukhang maging busy na naman po tayo sa ating panahon dahil po may posibilidad na ngayong weekend hanggang early next week. May panibagong low pressure area na mag-form sa kanluran ng ating bansa at posible meron pang isa sa may silangan nito at bibigay natin mamaya ang mga computer models na papakita nito, yung dalawang reliable, yung American at European model, para makita natin ang mga possible scenario na mangyayari. But patuloy pa rin mga hapon-hapon na ulan, dala ng mga localized thunderstorms. So, sa mga oras na ito, meron po tayong surface trough na nag-exit na yun ng western Philippines, dito sa may area po ng Palawan at Mindoro. Ito yung graph shot natin kagabi at pinakita natin dito na nagbibigay ito ng ulan sa malaking bagay po ng ating bansa, itong surface trough, itong area po ng mga thunderstorms. At mag-ingat po sa mga kidlat, mga pagbabaha at mga possible po ang mga malilit na buhawi dala nitong mga thunderstorms. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na any LPA na posibleng mag-form na yung 24 oras. Meron lang tayong malakas na surface trough sa katimugan bagay po ng Guam na naka-embed po sa Intertropical Convergence Zone. Sa taas ng Pilipinas, sa may Japan at Eastern China, nandito pa rin yung remnants, yung natitirang kaulapan ng bagyong si Chaba. Isa na naman po siyang subtropical low. At ito naman po sa may east ng Japan, si Tropical Depression Area ay lumakas po. Naging isa na pong tropical storm, although hindi na po siya tropical in nature. So gagawin nating subtropical storm. Dahil po nasa ang kanyang environment ay nagdodraw galing po sa tinatawag nating cold air. So ito pong subtropical cyclone ay aakyat na po yan sa may karagatan po sa silangan ng Japan. So yan ang ating graph shot. Ito yung fast animation. So nakikita po natin yung surface trough ay nandito na po sa may kanluran bagay po ng ating bansa. At yung isa naman po dito sa may south of Guam, yung panibagong surface trough na binabantayan natin for possible development. Ito po ang zoom in satellite animation mula sa windy.com at kita po natin may mga thunderstorms na namumuo from Metro Manila, Central Luzon, dito rin sa Kabisayaan at ibang portion po ng Sulu Archipelago, Palawan. At sa mga oras na ito, nandito po yung surface trough at inaasahan po itong mag-exit po sa may dagat China o sa may West Philippine Sea. At inaasahan po within the next few days isang malaking low pressure system mag-form dito at posibleng isang monsoon depression. So ano pong monsoon depression? Explain natin mamaya sa forecast sa hangin. Pagdating natin doon para makita ninyo yung development dito mga kaulapan at hangin itong LPA na mabubuo sa may kanluran po ng ating bansa. So ito po yung rain forecast sa susunod na 3 araw hanggang linggo. Mamayang hapon, inaasahan pa rin po ang mga isolated thunderstorms sa malaking bagay po ng ating bansa. Bukas ng hapon, same pa rin po. At sa Sabado, inaasahan pa rin po ang mga thunderstorms sa hapon o gabi sa malaking bagay po ng gitna at katimugang Luzon, Visayas, Palawan at Mindanao. At sa Sabado po, ito na po yung namumuong malaking LPA sa kanluran bagay po ng ating bansa sa may South China Sea area. Possible, labas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. But dito po ay maghihikayat po ng hanging habagat dito po sa may Spratly Islands, Kalayaan Island Group at sa Palawan. Gayon din po ang ibang hangin mula sa habagat ay makaka-apekto po sa kanluran bagay po ng Visayas. Kasama po dyan ang Iloilo, Western Panay at Western sections ng Negros. Sa linggo, lalong lalakas po yung low pressure system dito at magkikayat po ng hanging habagat dito po sa may Kalayaan Island Group at sa may Palawan, portions po ng Mimaropa at Western Visayas at Western Luzon. Okay? Kaya yung rain forecast accumulation hanggang sa linggo, inaasahan pong malawakang mga pag-ulan sa malaking bagay po ng ating bansa, lalo na po sa may Mimaropa area dahil po sa pag-activate naman po ng hanging habagat. Ito po yung wind forecast. Papakita natin sa inyo yung dalawang forecast, yung European model at yung American model. Unahin natin yung European model. So, bukas po ng hapon,
Okay, inaasahan po natin ang surface trough ay nandito na po sa may kanluran bahagi po ng ating bansa. Meron light westerly to southwesterly winds sa may Mimaropa at Western Visayas. Ang iba po ay magiging kalmado at paiba-iba pa rin ang direksyon ng hangin. Sa Sabado ng hapon, narito na po yung LPA na malaki na nagpo-form sa may West Philippine Sea or South China Sea area at yung southwest monsoon o habagat ay ma-activate. Apektado po ang Spratly Islands, Mimaropa at Western Visayas. So inaasahan po natin ang mga pag-ulan dahil po sa epekto nitong mahinang habagat. At sa linggo ay mabubuo na po yung low pressure area. Okay, ito po yung sa may West Philippine Sea. So ito po ay posible maging isang monsoon depression. Pag sinabi natin monsoon depression, hindi pa po siya fully developed tropical system. Dahil po, pag ang monsoon depression ay nabuo, ang malakas na hangin niya ay nandito lamang po sa may outer periphery at wala masyado sa inner circulation itong LPA. Now, once mag-contract po itong malaking monsoon depression, then tatawagin na natin as tropical depression kasi po, yung kanyang hangin ay lalakas po malapit sa kanyang gitna. Okay, yan po ang definition between a monsoon depression compared to a tropical depression. Kaya sa European model, yan po, magiging tropical depression na po siya. At nandiyan pa rin yung epekto ng habagat hanggang sa Martes, July 12, magla-landfall po siya sa may Vietnam, east of Philippines, all clear po. But kung i-check natin, yung American model, iba po ang pinapakita. Okay? Sa Friday, yung surface trough po dito sa may south of Guam na pinakita natin kanina ay nandito na po sa may Palau at posibleng maging isang aktibong LPA sa Friday. Then sa Sabado, LPA pa rin po siya sa may east of Samar, sa may Philippine Sea. Pero nandyan pa rin yung low pressure system o possible monsoon depression sa may dagat China. At sa Linggo, ayan po, lalakas po itong low pressure area east of Bicol, baka maging isang tropical depression. Ito naman po, isang monsoon depression. So, itong nasa may West Philippine Sea o South China Sea area ay pareho yung dalawang models nagpapakita na magde-develop po. So, most likely, ito ang medyo mataas ang probability. Ito medyo 50-50 pa rin ang chance unless lumabas po sa European model. Malalaman natin yan in the next couple of days. Kaya sa July 11, Lunes, magiging bagyo po siya. Tropical depression o tropical storm. Nandyan pa rin yung monsoon depression sa may West Philippine Sea. At yung habagat, apektado ang Mimaropa at Western Visayas. Martes, July 12, magiging bagyo po siya. Tropical storm approaching Batanes, Babuing Group of Islands o extreme northern Luzon. At ito po ay magiging isa na pong tropical depression or even a tropical storm. Hindi na po siya monsoon depression at yung habagat ay naapektuhan po ang Spratlys at Mimaropa and portions ng Western Visayas. At Wednesday, July 13, tatawid po siya ng Batanes, Babuing Group of Islands bilang isang tropical storm. At ito naman isa ay manatiling quasi-stationary, halos hindi kumikilos dito po sa kalagitnaan po ng West Philippine Sea. Very close sa Philippine Area of Responsibility bilang isang tropical storm at nandyan pa rin po yung hanging habagat sa Spratlys, Kalayana Island Group, Mimaropa, at pwedeng umabot na rin po sa kalukan bagay po ng Luzon. Okay? So, yan po ang kakaibang mga forecast ng dalawang computer models. Alam natin na ang European models ang supreme sa dalawa. So, we will know kung mag-i-improve po ang American models, kanilang forecast, kung mawawala ito or patuloy pa rin na lalabas siya. But ang European model ang binabantay natin. Kapag lumabas yung European model, ibig sabihin, gumagaling po ang forecast ng American model kasi nakikita na niya in advance. But kung hindi, matuloy yung European model pa rin ang medyo okay na forecast. Kaya, hindi natin inihiwalay itong dalawang computer models kasi sila yung pinaka magaling pagdating sa mga forecast models, lalo na pag nag-develop na po. Sa development, habang hindi pa nagde-develop, medyo lamang po ang European model. So, we will let you know na yung weekend kung magde-develop po itong isa pa sa may east ng Philippines. But so far, itong nasa may kanluran, bahagi po ng ating bansa, this one, ito ang medyo mataas ang probability na matutuloy.
pwede muna siya maging isang monsoon depression, then later, eventually, magiging isa po siyang tropical depression kapag nag-contract na po ang kanyang sirkulasyon. Yan po ang mga basics niyang mga weather systems kapag nag-develop, either tropical depression o monsoon depression. So, antabayan po natin ang latest niyan. Kaya sa ating Global Tropics Hazards and Benefit Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks. So, nakita po natin sa unang linggo, July 6 to 12, ay nasa 50% o medium probability ang formation ng isang bagyo dito sa may West Philippine Sea o sa may kalagitnaan ng Pilipinas o East Philippine Sea. So, yan po ang pinapakita, and above average rainfall sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, kasama po may Maropa. While sa week 2, valid July 13 to July 19, inaasahan pa rin po ang medium chance o 50% probability ng tropical cyclone formation dito po sa malaking bagay po ng Western Pacific dahil po panahon na yun ng mga bagyo, lalo na sa July. So most likely marami pang susunod, but still nasa 50% probability. Okay, so malalaman po natin yan in the coming weeks. So far, yan po ating latest muna sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa Sabado para makita natin kung matutuloy po yung mga weather system and to give you the very latest on those upcoming tropical cyclones. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.